Hello guys, na dito nadawat karon nga delivery gikan sa shop ni ang table nga order. Syempre ato nang i-receive. Ni akong old table nga setup. Impiyansa na to ang computer daan. Tulo dito ka table akong gigamit. Nindot siya tanawon pero tulo dito ka buok. Karon ato nang ablihan atong package. Gisiyo ng silupin ablihan ng karton. Unay sulod sa karton. Say mga footers sabay tawagan na ay mga bolts na upat ka tiil, duha ka brace, ay mga styro for the safety sa imong package. Kaya ang corners niya kay na ay mga plastic protector. Sure good kang safe gyapon siya nakaabot sa Mindanao bisag gikan pa ni dito sa Luzon. Kaniyon ra siya pag setup dali kay taod rin mo ng upat ka tiil, duha ka brace, kasi lay pataban nga allen wrench para sa pag setup nimo sa mga bolt. Naapagit ko'y partner pag setup. Strong kay ni siya nga table pwede lingkuran. Lapad pag yun 140 by 60 by 74. Ikapoy kog setup. Ato na ibalik atong mga monitor. Lapad yun ni siya kay cross ni siya 24 inches plus system unit sa kilid. Kung keyboard kay lapad kay na ay numpad with the mouse and for the setup sa atong computer guys. Mauna ni siya. Look at this. Mauna ni siya ang na-setup nga nga table. O, diba? Simple ra kay design. Nagpalit pa gyud ko og monitor bracket. Maluag na gyud og samot atong table kay wala na monitor stand. Napalit lang sa Shopee. Sorry.